Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas, malay sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po kung sila ay may natatanging busilak ng mga mabubuting kalooban. Maraming salamat po sa inyo lahat ng mga nag-subscribe po. Sana po mag-subscribe po kayo, po kayo mahiya, paki-like and share, paki-subscribe po. Pindot na rin pong bell icon. Sa mga baguhan po, maraming salamat po sa inyo lahat. Lalo kay Ryan Labiste, maraming salamat po sa iyo bro, na palagi ka nagko-comment, pero nababasa ko po yun. Pasensya na po kayo kung may nasasabi po ako sa inyo na medyo unawain nyo lamang po. Hindi po ako marunong mag-edit, pero ito po ay subok-subok na po galing sa kamay ko pong sinusulat ko mga orasyon. At ito po ay talagang original na 100% na orasyon po. Ang i-share ko po sa inyo, kung gusto niyo po talaga mapandar ang orasyon, ay konsagrahan niyo po. Una po sa lahat, magdasal po kayo ng isang ama namin, at isunod po yung pambukas na Game Ong Te Purang iyong dinisim inuwang binurim pisaram buwim di sam aratum aksum okram bikrein. At isunod po yung konsagrasyon. At pagkatapos po, isunod nyo po yung mga orasyon na gagamitin po nyo. Kung ihip po sa tubig, ihip po nyo sa tubig, tapos inumin po. Yan lang po ang i-share ko po sa inyo na po. At hindi sa lahat po, ang i-share ko po ngayon sa inyo ay orasyon, tigal po at pamako sa taong masama. Ito po yung mga hindi po, wala akong devotion po. Ang devotion po, magdasal po kayo ng isang ama namin, Baginong Marial, wala natin sumasampalataya po. Pero kung may devotion po kayo, direkta nyo lamang po. Maganda rin po ito, yung mga orasyon na binabagi ko po pag nagdasal po kayo, isama po nyo sa mga dasal po nyo, kahit ihuli po nyo, pangalong bumisa po pag ginamit po nyo sa pangangailangan nyo po, ay tiyak na mapapandar po nyo, napakabisa po. Ang orasyon po ito ay orasyon, tigal po at pamako sa taong masama. Mga taong masasama, kayo na pambalang magusga kung papako nyo po o what po. Sa mga baguhan, magdasal po ng isang ama namin, yung wala pang pundo, poder, bakod, balabal. Magdasal po ng isang ama namin na Baginong Marial, wala natin sumasampalataya. At isunod po yung orasyon po ng 3 bisis po. Usalin po lamang po sa isip po ng 3 bisis ay po sa taong masama, hindi makakaalis sa kanyang inupuan. Kung gusto po niyo itong matanggal ang pagpako sa kanya, tapikin mo lamang po ng 3 bisis po. Narito po ang orasyon. Ibab alab inok up. Ibab alab inok up. Habab alab inok up. 3 bisis po. Usalin po lamang po sa isip at ihip sa taong masama na hindi makakaalis sa kanyang inupuan. Kung gusto po niyo itong matanggal ang pagpapako sa kanya, ay tapikin mo lamang po ng 3 bisis sa balikat po. At ito po ay kusang mawawala. Narito po ang orasyon po na orasyon pamako, orasyon tigal po at pamako sa taong masama. Narito po. Ito po ay huwag nyo pong abusuin, gamitin po lamang sa tama. Sa mga tao, masasama lamang po ginagamit po ito na akibabagi. Huwag nyo pong abusuin at pakaingatan po. Huwag nyo pong ipagbaliwala po ito, kasi ito ay napakabisa po na pamako sa taong masama. Kung ang ginagawa po ng isang tao, hindi nyo na pa maitim-atim yung mga ginagawa, palagi po nagmumura, nagkukan po, napakasama ugali, binubuli-buli kayo, check na ito na po yung gagamitin mo sa kanya. Pero pag-isipan nyo muna kung talagang gagamitin po nyo para makakon po. Yan po.
i-screenshot nyo na lang po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po mag-subscribe kayo, patulong po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Mag-subscribe, mag-like and share at pakipindot na rin pong bell icon. Hiwagan ng Pangasinan lamang po. Maraming salamat sa inyo lahat. Shout out pala sa inyong lahat.